Welcome to my channel, I'm Nan. Sa aming mga pupuntahan dito. Ngayon po ay hinihingi ko po ang iyong bless para sa aming lahat, para sa aming pagkain. Bless this bounty so that we have a courage and funny moments sa aming araw na ito. Ikaw po ang magdadala sa amin at maraming salamat po sa mga kaibigan namin na nagdala ng mga pagkain na aming pagsasaluhan ngayon. Naway gabayan niyo po kami sa aming lahat na ang aming mga gawain. Ito ang aming hiling sa inyong pangalan. Amen. Amen.